Dear Manong Nemi, Hi anak, favorite mo? Dati, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastaritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu aming nga sangapada papagayam. Manipod dito in Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan na Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at tuwing sumangbay manenti programa. Dear Manong Nemi, kadto iti pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tayo yung bag nga bigat na yung bagal daw na yung bang oras kada kaya amin sa kapada. Kumusta kayo? Please share this program. Share and share. Tapos na doon tayo matlagda ng kahit unos ti mabalingan siguro na surok ng 2 oras. Itintay pa ng iba sa ti pagkasaritaan nila Green. Kasano tagbiag anabak ng ken kasanumet tagbiag anapanglaw. Padaanan nyo na tayo pagkasaritaan nila Green. Sagodahin nga rin ti surat ti pagkasaritaan ni pagkayam tayong lagring. Dear Manong Nemi, nakurapay kam lang agbibiyag Manong Nemi, tatibalay mi gagangay lang a balay, pasit, hamat kidi nga kalapaw, hamat kidi nga abong-abong. Tadamat pa nakasalas na, pa nakakusina na, adamat na kiti siled, nga sa gagaysakam nga kakapsat, kastamat tan siled, datatang kininanang. Adaham iti away, iti SSS ko na daman, sel. Aglugang kami tricycle, won adda mga law may kata kami nga jeep, pampasahero, numapang kami iti sentro ti Ilimi. Iti barangay mi Manong Nemi adda elementary school, daycare, kastamoten adda barangay high school. Adda barangay hall mi iti barangay. Adda karayan mi, adda mangkag, ken adda kataltalunan, adda met asideg mi nga bantay. Magitaltalon ni tatang Manong Nemi idinto taninanang ket syempre kagangay nga housewife tumulong iti talon, tumulong iti bangkag, tumulong agtaraken iti dingwen adda tallo nga baboy mi, iti basit nga ubong mi, kanada kitay native nga manok mi. Gagangay nga simple lang nga panagbiag Manong nga madayat itong galmay sa kada kami. Sipod, addan nakam ko nga damatan da June nga ading ko ni Girly Baleya. Talukam lang ang pagkadikapsat sa tinauna. Adjek ni June sa ni Girly tinaudi. Di ma pa napuutan nga nagapa. Tatatang ganinanang.
Saan kas kanigda duma, iti karuba manong nemi, mamartek di ama, kapigilan na di ina, kakaasi di kita anak. So idaw-dahot mi kinabot Diyos nga saan kumakas na datatan gininanang. Kaya da kami met nga kakabsat, agsisinakit kami. Tadayta, tiniimula, iti panunot mi, babaen, karinaganak, kadakana. Adamat na giti dumteng manong nemi, nga bagyo, agsagabot no ka, dagiti mula mi, nga nateng kasama ten, dagiti mula mi titaltanon, dagiti pagay. Saan kamot ka di malaylayos manong? Tadi pa mat nga naglipyas ti karayan no kasta nga napig sa titudok kanada bagyo. Gagangay lang manon nemi na medyo maslep kami ito'y uneg no kasta nga napig sa titudo. Tara ito'y balay mi manong nemi kit awang bubadana. Galba. Awang bubadana. Ngam doon dang tumalan panagsirna at ipanawen sumingising ngumangtid itinamnama ti init itdaya. Dumteng tirabi, ngam sigurado ka dumteng tumanente agsapa, barong agsapa. E di nagraduara kiti high school manong nemi bakasyonen. Siyempre, summer vacation. Awan ti sa balang aramidek, no? Tumulong kini nanang, kadagiti aramid tiyo nagtibalay, tumulong med da June tumulong met ni June iti bangkag, kini tatang, iti talon. Sama na tumulong met ni Girly. Agditinulong kami. Daday diti panunod ko manong nemi may baondak to nga ta. Natatang kini nanang nga mapanagbasa iti college, iti syudad. Dadat hindi ti pampanunutek manong nemi. Aging kakinisaritak, natatang kini nanang. Tang, nang. Maituladak ka di kadagitay kapatadak dito away. Lugar tayong narigat nga mapanagbasa iti syudad, iti college. Anak, kaya't mo ka di nagbasa. Sino ko matisan na mait nagbasa tang, nang. Hanga mabaling at patinggaak lang ti high school. Damat harapahap ko. Ang mga met no, may padaka lagi di naduma. Anong naduma? Manon ti kasinsin mo, inaw lang yung siga, inbaon da, ijay syudad, ngagbasa. Dua lang nga taon, kalbasan na, agawid nga nagmasikog. Nagkitimat lalaki kasinsin mo, nagkitimat naduma nga, kalugaran tayo nga, mapansin di syudad, nga pa nakano agbasa. May barkada damat, tunukuan, agawid da, imbas nga diploma, tiyawid da. Babae nga nasikugan da. Nang, saan nagpapadati gasat? Gasat na siguro rin, jay. Ngam siya nagtupulos nga pailang makinubnubyo. Makinubnubyo, nubyo mo kinaradwaram ni Densyo. Tatangmet. Mata ang gararam lang. Ala na. Pagtulagan minto kininanang mo dita. Tanuan niya man ti kastusem. Adamat mabalintay pataray nga baboy nga mabalinin nga ilako. Sa tinungorot pagtaros sa jay. Pagkasaraam. Jesus, nagrigat anak ko. Napi ako mamat minalim nga mabaling kaagawid. Nga maamat. Narigat pa itilugan nga umay dito nga mapanji syudad. Nugas tatang, hampay lang sigurado. Lang, sampay anak. Ora ka mabayagmat pa. Anong mabayag pa na mapupuutan? Talaga, pagsalita min to kininanang mo dito, ha? No talagang napasnak ka, no, agtarigagay ka onay. Kas naganak, masapol nga tulungan ta ka. Gawa na tang, nang. Aging ka manong nemi nga di may isa nga bigat madamak nga glablaba. Uwen, taadabubun, iti dayaan ti balay mi manong nemi. Napagalalami ti inuman, kaya nga stamatan na dumapang nga kasapulan mi nga danum. Paglaba, pagdigos, pag inuman, bubun, naimas. Uwen manong nemi ti danum na. Ikabil mo iti karamba, wano malabi. Diba? Sa ada na tayo, buyo-buyo nga na tayo pag inuman mi.
Kasi nga manong name iti biyag ti awaway ako nanda. Ini tadag sardeng manong name nga nagpintas nga kotse iti sangot ti balay. O rekla ti makder manong name ti si daw ko. Kaano pa nga damakadano nga kotse dito na silsil nga lugar ko na. Idin to tadadim saag manong name nga duwa nga lalaki. Nataengan ken kataib ko siguro. Nga nagwapo di lalaki. Kataib ko. Langada ti baknang manong nemi kapag napintas ti bado da. Hoen. At nagpintas ba na di kotseda? Si mabat ni tatang at akwada manong nemi. Nag-aalamano da. Pati ni nanang si mabat pa'y. Tadada idi. Titiyo nagtibalay manong. Hoen. Takasangsangpit lahing ni tatang nga nagapot-talon. Nakadigos ba't ka din natin na nagdigos ka rin karayan. Idya ko makarayan di man nakpaglabaan manong nemi na makiguyo ka kadagiti ka parang gayak naglablabad si karayan. Masulitak. Diyak ba't nga rin man nagbado iti long sleeve. Baka agpugutak ko nak dito ay klatabubunin. Naka-short tak, naglablaba manong nemi, kan naka-t-shirt tak. Irin to namamat si Mabat da John kini girly. Ada inruarda manong name iti likod ti kotse. Ni, sino ka tadagi dyan? Ada nga tabak nang kabagyan mi. Solitek lang kuma manong name iti tumakdar tinakumaman ti sumabat. Ngayon halatan. Idardaras ko na ito ilabaak kat ni. Aldawon. Masapo lang gisalapaya kon. Pinastrek manong nemi da tatang dagiti dua nga sa ili. Ngajak mangag ano na't pagsasalitaan da. Aging ka manong nemi, nalpas kon ti ubrak, agisal salapaya kon, idita rumwar, tinagwapo nga lalaki. Inaw na siguro ng misyak, idi dua, wano talo nga tawen. Ala, umasas na kitayan ko. Ay, sus. Agkalabag ito, guno, aglagtulag tumatan ti pusok, gabot na nagwapo. Agamulak? Sila agamulak, hindi ka gabanwagan na. Apo, dapay kalid na. Nagpintas na kita mata na. Umis-iso man nung nimi mo sa sidag kanya. Hay. Di ka mapudutan? Baka gumisit ka. Baka si kaserte gumisit. Nagpudaw ka. Nagmatyo ka. Nagwapo ka. Napintas kami. Isagam ni Leo. Lagring tinagan ko. Imbaga nga rin tatang mo, kininanang mo, ading mo nga dyan ka na girly? Girly tinagan dyan buradak mi. Sikat inauna. Nagpintas dito lang lugaryo. Napintas dito lugar mi. Ala sir, gumisit ka, napudot. Ilimpas ko lang na ito, sobrang ako na dito nagtibalay. Sige nga rad. Alaman nung ka kumakit. Tanaalas ka lang tihang ko na alamanon. Nabasa ti imak. Okay lang. Sige. Apo, nagbarang naglamoy ito manong. Nakulap ti bakna nga talaga. Sa nga agububra. Mayawat amin nga. Kayat na. Nagkapandig ito nga takong wanak tinakim ko manong. Di na ba't nanibatan ti imak? Leo ibatamon ti imak. Sige, sige. Tulungan kagisalapay. Normal pasen. Amom? Isoro na ka. Italang nga ramidig tagisalapay. Tuladon ti mamayak. Detoy. Dito ni, ay, amoy nagkagaman na ita. Abay, pantik na ita. Ala, abay, so, nalam. Dito nga ron. Dito short. Short ni June na ita. Kastoy, tuladon dyan na mag-short ni tatang ko. Kasta. Yan. Sige, tulungan ka. Manong name Jack pa narik na tigas ito yung harik na haragsak ko. Ato nga peso na kita agar-aram kanyak manong name kas kula at kinaratuwara. Ang
Kaslawan anyaman na kanya. Ngayon tunggal pernanak ni Leo anong name kabayatan nga tulmul-tulong ag salapay. Haglag-lag tulag to ti pusok. Ito nga marikrik na. Manong name hindi makaisalapay kami, siyempre tinulungan na ng bitbit ka dito timba ken na palanggana. Anong name kalbasan na napang kami tilikod, impak nimi, nagna kami ni ti kusina, manong name Leo, apeng handa kayo, tagano kayo? Taga-syudad kami. Ito'y Gabisera, ito'y probinsya, ito'y Manila. Apeng harap gamon tig Ilocano. Ilocano kami at amin eh. Diyan lang kami nga nagbalay. Dakkel ti balayola. Sobrang arod. At tapos swimming pool mi. Hey, nagpipindas na kita appliances mi. Nagatot katulong mi. Baknang kaya talaga. Kasano tagbiag ka na baknang? Kat bumaknang ka atap na tigas takit mamom no kasano. Kasano matagbiag ka na kurapay. Kat nagkurapay ka mata. Atap mo nagbiag ka na kurapay. Wala na panglao. Mas nagmanong name ito tatang kanti ama ni Leo. Parang ko nag-ihugay talaga nga mabalingkan nga ibati. Pa, kaya't mo tagna dito'y kabayatan ti summer. O na. Unangan. After lunch, gawid akon. Ibati ka dito'y. Yes pa. Kahit ko agna dito'y. Oh, Karyas, makamukha nga rati anak ko, ha? Ibatik kang ka, kada kayo. Uwan ang pagdanagam, no lagi dito, ha? Kaya't nang ganito, eh. Isurong isuna, no kasunod agbiag tinak nga napanglaw. Iso ka ding emay dito, itap no mapadasan ng tikas ting biag, sir. Kahit ko nga maragrag tilingot na. Tap no makuna nga lalaki isuna. Ay, Rosita, bakit? Agida sa arkad na mangal daw tayo. Manong nemi ada nagisursurt ikan nga galunggong gimatang ni nanang itag sa pamanong nemi kat isut pangaldom itang lining tana sa nagabraw manong nemi itibulong ti maronggay nga dasaluyot ta nga nagsagpawan ti aramang. Manong nemi sipsip utak ni Leo na piyakin ni papangnata amunan sa at nagapo siguro iti napanglaw sa mga bimak nang amunat kutkutsin na awan ti kutsara manong nemi nga naidasar tilang nga aklo nga pagala iti inapoy ken inabraw anong nemi sa adda desagana nga palanggana nga pagbugwan napanggam nagbugwa yung saan nga nagbugo ni Leo, manong name. Diyan mo nga makatal na. Yung sagbay manong name, kimamit kami, ni tatang tinangin da ulo, iti ababa, nga kararag, agas sa panagyaman mi iti Diyos, karagiti na idasar nga taraon, kanti panang bindis, panang kidaw ni tatang, ti panang bindisyon na kadagiti nga taraon, tapno, mangtid kada kami, ti kirit mi nga pigsaming, agserbikan ko na, kan mga nung kadagiti pagribigan mi. Kanin na, indraman na pahay nga kinidaw, iti namarswa, manong nemi, iti sanunat, kan kada panakatrabay, iti sang ili, kan iti panagawit kanon ni papang ni Leo. Nirugyan min manong nemi, iti nagkamot, nagbuybuya lang. Yaho, rugamon. Pawan iskwa, awan tikot sara kan tinidor. Ing kaagbugon, tagkamot ka. Kasto ka di? Lan, luanyat makita mo sa tuladam. Hindi ka mo tagkamad pa. Isungarad ko susurwam. Alan,
Pagbugwak nga, ay, nagbugwan damot ten, di sukat hamon. Maala ka ita burnay. O, baka di mo kayat, tagbati. Aman ba, agbati ka. Alam, nakita ko nung naming nga talaga hindi na mo ang kamot. Susuro nga talaga. Orag lang makagat katawa. Ang bigat katawa naglagring. Masursuram to. Wala doon si Mamay Almino kasi nagkamot. Nga saan nga, may kanita mabatyantiin na po ita imam. Numunat at damabati kit mapanapnutan dyan namin. Pati nagarili kay John kadagkat katawa doon. Manong nemi kalbasan ti pangal daw. Yaman ano sa pulan ni Leo. Electric fan? Sumrak ti silid. Ano sa pulan? Awan aircon nyo. Aircon? May ka, diskirok ti mangga. At pagtutukawan sa jay. At papag sa jay. Inayabak pa nung nemi. Pinagtugaw ko. Fresh air. Awan aircon mi dito eh. Mamanuping ang electric fan kami. Ngayong kasmarik nam. Fresh air. Fresh air. Mayat. Di ba nagsoyaab? Mabalinti maturog dito eh. Mabigla nga, iyalang ka ti. Pungan mo. Kaniya plagan ta rito ti kikaman na ti papag. Manong nemi inalak mo ate pungan, medyo nalukno, dakkel, sak na ngalat ti baka barbaro nga supot. Tay ikaman manong nemi dito. Natangkit. Natangkit. Awan kudson. Baka kahit mo lang sumurot ka ni papang mo. Di sa pulem, awan dito eh. Awan aircon. Awan tinanok lang nga kama. Nalaban mo reto supot ti pungan. Kalaba. Wow, pindas tayo, pariir na. Talaga makaturog ka, klagring. Maturog ka. Awan lamok. At ka dinarik ng nga lamok. Ngilaw. Awan, nadalos man taglawlaw. Awan ti agregreg yan tamangga. Di talangan o, degas. May taman tangiwat mo no, nakakangakapat maturog. Ngayon awan ang pagdanagam. Naturog man ang name ni Leo. Kapag makaturog ak man, siyempre kakiti kwarto, kinukat ko ti tawa, na peri irmat man ang name. Riningnak ni nanang man ang name, agpakada ka nun ti ama ni Leo. Naginarakop na kita ka ma. Oh, agsisingpat ka dito, ha? Kumpadre. Sir, kumpadre ko nung padlatan. Hantaman nga kumpadre, sir. Eh, makasta titawag ka talaga. Ano, kumpad. Bahala ka di anak ko, ha? Tayo nagtulagan ta. Ha? Maba mo pangayuin. Tapos na parang kikaroon at kanin na. Tapos na pagsungrod yo. Pagsakdoon. Naba, itugot mo digital talon. Tapagaraduam. Paggapasan, numada maggapas. Lip-lip pas ti gapas, kumpadre. Kadi, madama kami tangang mulmula iti tabako. Bawang. Anong taganan? Balatong. Manong nemi naglugan nga ruten ti ama ni Leo. Ti Kutsena. Padre, hangat lang ti panagbiyahe. Pag nanaga, naruwam akon. Oh, Leo. Laglagi pa nyo Ti, sungbadan no ka ti cellphone nyo. Baka no intong bigat kat kahit kundi agsubli di Manila. Awan di may mang sundukin ka. Didam. 2 bulan no makabulan mo rito. Manong nemi,
Kinasridak da papa, datatang kininanang. Anak, una kaskasano lang, matungpal tara pa mo mga pagbasa. Tanat na kita sa untang. Ada kwarta? Ngo sarek? Ada, nalahan nyo. Inted ni Papang ni Leo? Imutang kayo? Saan ng utang? Naamuan na nga rin problema may kininanang mo. So nagamit ng asyay. Kaso nakadakil na pa. Atang, mapausak mo ito na mangawag ka na kayo ti Papa. Mangmangig ko kami kinileo ng papatawag na ni Papang na. Nawas ka sa nalaing. Mabali mo gastos sa naging kamakapagturpos ka. Apa nga ng Ted? Basta, impapilit na. Gabuta ka sa pulan tayo. So, nawat mi. Tandan tayo ng mga bangkita iti pagsayatan ni Leo. So nga, kita nyo ha, isurong ka na gitirumbeng isurong kang kwa na. Nga tang. No, nataramit ti lalaki. No, nasagang na paglabaem. Ala, no, maglaba ka, tumulong mo tangang aglaba. Uno saan, agdalos dito balay, agkay kay dita rubayan. Uno saan kat ayabag sa dibangkag, ha? Ayabag sa ditaltalon. Kasta kan titi? Wain, kasta tim baga ni ti amana. Kaya't gamin ti amana, nga masusuro ni Leo, ti bihag, tinakurapay. Tayo dyan yan da, awan amo na nga trabaho, at ako mga trabaho ka, katulong da. Napindas tayan na ta, dakkel ti balay da. Bangamat no hangag pa dito ni Leo. Tatang, bahala na. Interesado man. Ayan na ka din. Dadagyan ni June, di talikod. Susuruman sa ni June agaramat ti palsiit. Kaya ko lang nga, tibak nang. Baka din na pa amo ti palsiit. Manong nemi di mga kamtirabi inabromanen. So nanasambot na marunggaya. Bunga ti utong. Nga na matla saluyot na. Aramang manong nemi. Kada dapat dati ikan ngalilinta. Inabromanen? Kinunana. Ikan manen? At dabay lang amin sobrate nga hanga na sidang ikan. Ayun na imas. Tiyan na. Ito raman ti ikan. Dumatan din maramaraman ang ikan nga mga astoy. Ano pa nakaluto na? Baka prito. Dahil imas na tiling ta. Agsisida ka malat na braw. Italama kasi dakti na braw. Ngayon magbagayo. No natangid jay. Tay ado da kini bagbaga naman ng naming nga putahe. Damok sa kasla damok pa lamang. Yung muna nga talaga manong naming tagkamutan may duwanan na tan makasursuron. Manong naming agsapul iti banyo, siyempre. Teka no lang nga parang grawar ti hotel iti kabisera at managdigos na tibigat. Di siyempre, surat iti banyo. Agsapul ti gripo manong naming. Awan ti gripo mi dito eh. Di ba di manon ti service ti water district iti ilimi. Sumada ta. Ada tangke. Ada tim tako. Ada napundo nga danom. Amali nga pagdigos. Digos kan. Ano nemi? Siyempre iti pa nakakwarto na. Tinted mi kwarto na. Iti kwarto niya. Girly. Tagkakwarto kam kani girly. Paninalad tuwalya. Ala, nakabakser. Manong nemi, nakugwapo talaga nga nakauyos. Leo, pasensya ka na. Kastoya kami sa Jibalay. Nga nakauyos lang nga nakabakser.
Basta nga di ko sa, napinas man yung midjay. Mabali mo pa yung pagturugan. Manambo ka. Mabuy-buyak, iti balay, iti babak ng, nalawang ang banyo. The shower. Mabali mo bilyan, no hot, no cold. Dito nga dito dati nga, dagosan nga, cold. Kaya kahit ko, di ko medyo adabara na. Di, idadangang kandanom, tatibnukam. Rik na eman kayam na nalamis na. Mayat, okay. Parang cold na ah. Kaya nore pa dito inuman dito eh. Naimas. Aga po ti malabi. Saan may kanti ice. Gagdi ko sa karoten, Leo. Okay. Ito lang, ayaban na ka mga dodo tabukod na. Mayatak ah. Sila magbagam lagri. Manong nemi kasalatay Jack Pulus matektekan na magpalabas ti oras kadagit si Mangsang Bayangal daw. Iti kaadda ni Leo. Manong nemi tinulungan na nga naglaba ti may sangal daw. Kapot isot imbaghada tapno amuna ka naglaba siyempre isuro. Pasara hanga maliklikan nga ginigam dagiti imami. Saan nga maliklikan manong nemi nga agdinamkis dagiti takyag mi. Saan nga maliklikan manong nemi nga agkinita kami, agpindaran kami sa kamaginisem. No, daragit na katawa, agkatawa ka mga dua. Ito na minsan pa yung aldaw manong nemi, inayaban ni tatang ni Leo. Pagbalsigan na ka, no? Kasi nagbalsig. Naka-shortmat nga naka-uyos manong nemi, talagang macho. Doon nagiti abs na manong. Insoro ni tatang manong nemi nakasanot nagbalsig, ididamo agad. Agad katawa kami din na matamaan niya makbalsigan na. Manong nemi, di aga nga mayatain. Ama, kasalasaan nga mabannog manong nemi. Maragragsakan agin enjoy manong nemi kabayad nga balbalsig. Kat kapimpinta sa buyaen ti bagi na manong nemi. Narunay dita aglangat kat agaruyot ti langat na. Kat nakuna naman manong nemi itakano lang aglangat. Katamkad lang aya. Kat kasapulan ti bagi ti panaglangat. Siyempre namaknang ka agad nahangkag exercise nagtaray-taray agad hangkag langat, di ba? Nalpas ka nagbalsig manong nemi sa pulan na ti danom. Kuna ni tatang. John! Isaga naman ta karison. Saan nga po ka na ti baka ta? Intay dya karayan. Karayan? River? Isot pa naka-swimming pool mi dito. Tang, umayak mayat. Ituloy ko sa dya taglaba. Agpipiknik tayo layangan ah. Aya, Rosa, Rosita. Isaga naman tayo pangal daw tayo tagpiknik siya karayan. Nemi damo na kano taglogan ti karison. Nagpakarayan kami manong nemi, linasatan mi ti pagbulmula mi tinating nga bangkag, intakder di Leo. Wow! Nagbintas nga buyaan. Or, makamatulid ka Leo. Amo na matabalansan manong nemi ti pagbagi. Hindi asadad kami ti karayan manong nemi. Oh! Swimming pool! Running swimming pool. Nagpintas. Nagalisto da June, nemi kay ni tata, nga nangarami di temporary nga tent me, ninanang met, siyempre din tugot na nga kaldero, kon nga banga, nagaramid met nagalit ti talo nga dakkel nga bato, saan ngaramid ti dalikan, damat tinaala nga pagsumrod, ijaya nga nagluto manong nemi, ito yung napoy. Napagisumat manong nemi nga dagburbura na panangibaga ni tatang. Juan, ito yung yamasida. So na, tilinuto ni nanang manong nemi, kipi nga nakirog.
sa nang sigang mo manong name iti tilapia. Irendo ta ni Leo manong name kasla saan nga maumang digdigos. No man na nagpasuro ngaglangoy, saan to man na nagpaanod ngagpababa. E di mangal daw kami manong name si Mangat siyempre na ba sa isuna. Oh, dito tumalyam Leo. Yan, kastalatan. Kaya maganda yun. Kasi ito pa nangantay on lamisaan. Ang dalapisak tayo. O, anya Barok, kumusta? Again, enjoy ka kadimat lang dito. Hoy. Unta ta, kasladya akong kahit agawid. Kasla di mo kayang tagawid. Wala nga magawid ka tayo, ituloy tagbasa. Para terjer mo ka nun. Sika, lagring, para first year pa lang, pagbasa mo ngay. Dito, syudad mi, kabisera ito'y probinsya. Saan nga siya malina dali unay. Anang kurso. Kahit nakanot ang bali nga maestra, dato'y anak mi. Kahit nanto kanot mga isuro dito elementary school, di barangay mi. Diyan kanot boyfriend mo. Ako ang boyfriend ko. Yung matutagan aram ka. Kasi ka, Leo. Girlfriend? Aduda? Playboy ka? Baknang ka ngamin? Sa anak pa ilangan seryoso. Manong nemi, nagsusuro man nagkidis iti tilapia nga nagsinigang. Inikan ni nanang manong nemi, di kap na, inikan na tidigon, gusto ni pa nagkaldun. Naglungit man Mangmangan naglungit manong nemi. Gusto ni pa nagsida na ti kapi nga nakirog manong nemi, adamat insaganin ni nanang maluko nga yan ti suka, ti naarte nga sili. Apo, nagimas pandangan na manong nemi, sausaw na ti sili. Ti nalinta, nakirog nga makapi. Dandanin makabulan manong nemi ni Leo. Iti may isa nga sardam nga selag. Nadlaw ko nga, rimuhan iti silad na. Paano na nga ta? Rimuhan at dati sango ti balay. Bimahaw nga anak met manong nemi. Leo? Apay? Saan ka makaturog? Apay namin. Kahit nung tagawid. Mama nga da signal ito eh. Tsaka matawagan da papagin ni mama. Mapangkat yan ti signal. Note ka yan ti signal. Diyan ba danis sa dyan? Kuyogin ka? Alaman, lagring. Nagkuyog kami manong nemi kawata kasalag, kasla aldaw manong nemi nakalawlawag. O dito eh, awan pa'y signal. Nagpamyanan kami manong nemi sa kami ti karayan eh. At ang sama ti signal kahit mo sabi madayuta. Lagring. Tinanggal na ti imak manong nemi. Leo, malakip ko. Rimuharag itang narasit arwatek at sanak na naka. Medyo inlingad ko manong nemi ti takyag ko iti barokong ko. Ta nakalawlawag nga rod kasi lang nga rod aldaw kapata salag jabulan. Nakashort itso na manong nemi nakasando. Madlawlaw na ti kinamatyo na. Leo apay, akong pi signal? Ada signalan? Orek la tumawag ni Papa. Uno sa anggat ni Mama. Numabaling kumakit sa anak ng gagawin. Numabalin na kumakit. Kahit kung tagnay dito eh. Kahit kung nag-asawa ta. Nag-asawa ta. Kasi na kung mga agasawa, sa amtamad nga agay na yan. Sa may sakit, ubing agpay lang. Kanuri si ka, ubing kapay. Sana kang babawing manugot nga nabati dito eh. Diyak kayat edi tumay.
Ano kung pambarak ko mga agna iti nakurapal nga lugar. Ito tanarwamak, iti syudad, iti mall, nagadot papanak sa dyan nga. Diyak, pag ano nga panunutan, dumay dito eh. Sa balikan, pa nag-enjoy ko dito eh. Kastugahan ti, biyag ti, aglingit ka. Fresh ko ti angin. No swimming pool sa pulek, ada dya karayan, ngagtaratara, gay ayos. E dito swimming pool dya balay, nga gay ayos. Aircon, na fresh ko ti angin dito eh. Sa naulimek, natal na. Okay, dagyan to ya. Ken kang runan ti amin, nga okay. Ada dito ti babae nga nakarik na kiti ayat. Ado babae sa dyan, Manila. Nagiti barkadak. Nagiti agkras kanyak. Imawang katakwada ti marikrik na para ken ka. Lagring. Leo. Kansi ka. Anya nga ti mariknam kanyak. Hindi pala damo nga makita ka ha. Idi nasit ganak nga agsalsalapay. Idi pernganak. Agkalkulim batugan ti puso. Ngem ubingak pa'y. Ken kang runan ti amin, Leo. Sa anak amay karikan ka. Saan kami amay karikan na kayo. Ngem idaara ko panak ni Leo manong nimi. Sa anak mat nga nagkulakol. Leo, huwag naman. Tapay, I love you. And you love me too. Di mabaling kang arakopin. Kat balsam matarakop ko yan ka. Imirot ti arakop naman nung naimi kat binaras ko mat inurutan ti arakop. E di rin mukat inagaman na tagsumbangar nga bagak manong napakdemat. Inagaman na tagsumbangar na pingping ko kat iyasadignan da iti bibig na. Iti bibig ko. Oh my. Hindi pa napatpadasan dito eh. Nga mapatas ko itan. Oh. Oh, Leo. Inamalan na manong naming nga ninanam di kati bibig ko. Madlaw manong naming nga dan patas na rito nga lalaki. Tamunat araramidin na. Idipidwa na nga amalan di kati bibig ko manong naming nakapapautan. Agko titidila na manong naming sarik na voluntaryok mat manong naming inawat. Oh. Kastamat tinaramid ko kit inawat naman. Leo. Leo. Naging ganarik na akong nalamuyot ka na barang at takulap naman nung name ng tapayan kadagiti mansanas idibarokong ko. Oh. Lagring, I love you. Leo, wag naman. Sa mga aprusan nga piritin dagiti barokong ko kat ano ti mariknam. Nagmayat. Manong nemin sa runo na pa yung pababati may sa dakulap ng insaliksik na itipantik detan. Leo, wag naman. Anyat mari ka na. Itakla mapadasan. Yung sika. Adun di patas ko. Hindi adapay lang di high school. Sumod lang, naglayin ka. Manong nemi, nagpamyanan kami pa hanggang nakadanon kami itigit ti karayan. Sinapol mi manong nemi, iti napanawan mi idi nga temporaryo nga tent. Sadyay manong nemi. Orang nga saan kami nga aglangad, awan siguro matikadwami na itigit ti karayan.
Dati ko sta. Oo, madintugot ta nga tuwalya. Ure ko malang pag-up-up ta. Da? Dito yun. Manong Nemi nakatugaw kami itinadalong Pinas abato. Manong Nemi. Dito'y mali nagpangot pa iting panaglanang de kadibibig mi Manong Nemi aking ka. Ngay iti dalong Pinas nga bato Manong Nemi ngayon paedanak ni Leo. Jack pinanunod tayo noon niya't mapasamak. Nurumbeng uno saan Manong Nemi panangipaay ko ti bagiken ko ano. Yung pulos, di ba nagkadkad ko Manong Nemi, kaslakla robot, nagtungtungpal no anya ti kayat na. No anyat aramiden na isumat itulada kabalsen. Dinigos na kon kadagitag kakabara nga agik na Manong Nemi, itilamon-lamong nga bagi. Ken, kastamatan na nagbalimatan nga lam-lamo iso na Manong Nemi. No anyat dinaramid na, isumat dinaramid ko, inagkaktiad barokong na Manong Nemi. Aging ka Manong Nemi, ditawan kong running 17, dito'y kon nga na ito, dito kinabirhen ko kinileo. Wan, nakarik na akman, tinisang sangayan, nga apges Manong, kensakit. Nga pagbiit lang. Tadi rumso din, Manong Nemi, tinaluktan nga kuweba, day tamaten, tinamgrugyan mi nga nagampahag kinileo, tapno tuntunin min, ti pagayatan, tinilasagan nga ragsak. Ngano kasta nga maalus-us kami Manong Nemi, danggay kam tumanen nga gampahag nga sumang-at, tapno di kasta kat madahanon mit kayat mi nga danunan. Nga oren no madahanon min, taalim patok ni ragsak Manong Nemi, kayat mi manen, ti bumaba, tapno glumba kami manen. Kasta Manong Nemi, ti panagtipon ti ayat kinayat, ti kinarugso mi ngagpadpada. Manong Nemi, maningpod iti-igid ti karayan. Masansan matan Manong Nemi. Nga bumangonak no kay tirabi kat panawak. Ti kakaidak nga ni Kerling ading ko. Siyak matan Manong Nemi ti mapanduman no sumurek iti sa led ni Leo. Tapno dito'y Manong Nemi. Nga danggay naman nga panti pa nakailit itong kalmay sa gana kami. Medyo kasi lamakadlaw idin datatang kininanang Manong Nemi. Sobrang kinadagkat mi kinileo. Ngam-dimtengan ti panawan Manong Nemi tapno. Agpakada ni Leo agsubdin sa Manila. Ididumtengan Manong Nemi dagiti naganak ken kuala. Sa alangan ni papangnan dadda no dikat adtapayan ni mamangnan. Diyan ka mo Manong Nemi. Tadagos ka nakariknakit iliday. Linikli ka kida. Kapahanang iti likod. Diya ka mo noon at nagsasaritaan da. Hindi mo may nagdanunin Manong Nemi ni Leo nakarubuatin. Leo. Goodbye. Ami ang lolo ka. Don't cry, Jacqueline. Diyan ka mo no. Agkita ng tupay. Apay ko naman ti kasta. Kahit munto ka napay tagsubli dito eh. Palpas sa klahing ti panagbasak. 2 years more. Sakto ko suli. Ibatik kang address ko. Luatan tong cellphone mo, ibatik kang cellphone number ko. Kung namidi nga di mo kaya ti pumanawan dito eh. Kung namidi nga kaya mo pa yun nga gasawa ta. Expliyak to. Dito ti address ko, dito cellphone number ko. Amok, inayat nak lang, tanda ka dito eh.
Iminto na dakan sa Dya Manila. Subyam man hindi kita adungan ubiyam. Ginundawayam lang ti kinarokop ko, Leo. Ginundawayam lang ti kinanumok. Kinapanglaw ko. Amo ka sana kami karika na kayo. Saan kami may karika na kayo? Saan kami kaya di mapasol? Kapag siyak matlang ti aking basol, tauan kumat na aramidam no saan ko apulo sa kinayat. Ngayon kinayat ko kabuti patpatag ka layo. Urahim ti pa nagsublik. Una saan kat sikat urahik sa Dya Manila. Iba't patik ka. Awan tinakarik na tayat no sa kasika. Baka italaeng ngaminto na makakita kan sa baling ng babae nga nakarik na ti ayat malipatan na to. Inarakop na akmanong name iti na irut. Sana nagkahan ti bibig ko. Goodbye. Bye. Aurora, pa nagsublim, Leo. Awanan ni Leo manong naming kail-ili ko unay. Ti kinaragsak mi. Ti ba nagking ginatawa mi manong nami. No kasta nga mangan kami saan ko maiwasan ang malagip. Malagip manong nami. Kung gusto no kakit kita no kasano nga mangan kamat. Naglablabahak. Malagip ko may nakmambantayan kang tultulungan. Nagisal sa lapayak manong nemi, malaglagip ko. Nangruna di damo iyumay na. Una di damo na, di da sang-sangped da. Di tulungan na ang isalapay. No, panak sumurot, nga mapanaglaba, di karayan. Malaglagip ko manong nemi. Di kinaragsak mi. Ti abong-abong uno linong nga naramit nga sa JD nang ipaayak ti kinabirhen ko. Tsak pulos malipatan ni Leo. Ayun nga man unay kasapulan na maparak sa syudad, takabisera man unay ti probinsya mi tapos nakrugyan ng tagbasa. Anak, kasaganakan, nga nagadrol. Nakasaritak ni manang mong Elsie, nga iso bang kuyog keng ka, yan tangan kita gububra di syudad. Isun ti kadwa mga mangkit at pagkasaraan mo, itimat lang sa ti eskwela, tapos nakasta kita, bagbag nakalain naman pa nagbasa. Kabay alam ka di matlaing. Kabay like nang. Ito di kang kakwartam. Kat no, adan to kurang nakaspagarikan, di agawit kan to. Magbakasyon kan to ti Sabado. Ano, anam na oras, basta awan ti klaseng mamabaybayam. Unang tang. Lagi-lagi pa ma, ti karim, hamos sayangan ti kwarta, hangang kapot intedereta nga pagbasa. Kas kung guna tayo, iti kaadda niya, lay dito iti makabulan. Undan. Awan ti pagtanagan nyo, ipas nagkutag basa. Saan kami nga narigatan manunemi kanimanang LC anang sapol ti pagkasiraak. Ta talaga nga doon kiti pagkasiraan iti sangot ti universidad manong. So pati ng kuyog kanya kanapan nag-enroll. Hindi malpasan ti amin. Ana. Ano ang dagatang mo ti cellphone mo? Gumatang ka no rin gagangay lang cellphone. Tapos na kasta ka na may pinas na komunikasyon. May cellphone nga tawagak sa Jay. Lugar tayo manang. Gata, sikakin siya sarita. No, ada problema. Kintalag na ka, danalang kintatang mo kanyak. Kabayat ang nagtatrabaho dito syudad. Gamanak manang.
May mo tawag duman na sobrak manong name it inted datatang gininanang kapanag iti sentro. Yung mata ko na at cellphone ko. Amok matan o sa renta. Adumat cellphone ni didikit kas ko lagi at akti high school. Manong name it. Tinudak sa ako in dial, tinumber ng Ted, nilayo kanya. Di makadakas manong name, hindi unattended met. Nagloko. Nang Ted tinumber, hamat ng drink. Yung tinaksak manong name. Hi, Leo. Nilagring na ito eh. Dahil ito tinumber ko. Dakon dito siyudad, di kabisera ti lugar mi. Nagbasbasa akon. Awang full text pack na, manon na mi. Inulit-ulit ko, tinawagan, nadaguntaway ko, textan, wala. Sana marigata manon na mi, iti kasasad ko, tadi pagkasaraan mi kata, digitiya, agkasera, digitiya, agpakasera. Isuda manon na mi, iti mangisagana, iti pamigat mi, wan pangaldaw, kan pangmalem, na inayon amin dito iti pagbayad mi, manong name. Iso nga, saan ako nagproblema, no, saan ako kamangan. Aduman, digri kakaduak, manong name, siyempre, gaamo kami. Iti may isang kwarto, bali, innem kami nga, gan. Iti, dua nga katre, nga nagtuo, 1, 2, 3. Puro kami babae manong name. Awan na ilaok na lalaki. E na makabulan ko ang kabayatan ng basbasak manong name agbalawak. Diyak man langin. Ako, naging agduluak. Maulawak. Hey, lagring apay. Kuna ti may isang boardmate ko manong name. Maulaw ka. Maka, tukaw ka. Abay, biglang gulawak. Baka na high blood ka. Gara ka mga alat at yung pag-alat BP. Okay ka, man. Amit. Gara, may kakuyugan ka, pa-check up. Saanin. Okay, ito naman, pa-check up ka. Ibaga kini lady, baka no, amom, dito kit concern da amin, no, da napasakit, no, da problema ti salunat, dito boardmates. Sige. Kuyugan na mga ron. Amok idin manong name ito nagparik na kaniyak. Tamani po di dadan, napasamak mi manong name. Kanileyo. Duwawo nagtalon nga bulan. Iribaga ti doktor manong name, positive. Masigog ka. First year, college ka. Ada boyfriend mo? Makabulan lang yung may nagyan sa Jibalay. Makabulan. Inaram na kay, naklon mo man. Andan na pasamak yun. Lady, anong taramida? Kahit palpasam na ito sa persem, sa kanto agawid. Mabaling mo ito ba siguro pala ganrol? Lipasam, the first year, dakil to oras yung tiyan ko. Ang bali Nag-abahabain. Estudyante nga first year. Masikong. Manong name inulit-ulit ko, tinawtawagan, tinumber ng Ted, imbati kanya kay din ni Leo, ng talaga nga saan ko makuntak. Hindi malpasan ti first sem, manong name, nagkawid ako dito na silsil na lugar mi. Nanadlaw, manong name, datatang kininanang, saan ka naragsak, kandagos ka nakita da, manong name, tidimakkel nga tiyan ko. Napintas ka rin panagyan mo dyan syudad, anak ta. Limukmag ka. Boyong da itawon no. Nagsakit tak manon na nga nangarakop kininanan. Ito yung tikunak ka.
Na ito'y pala ko namin kay ni tatang mo ini. Kahit mo nagbasa di syudad, tapno, tuladan na kita kalugaran tayo. Nga, napan nagbasa, sumangpet nga masikog. Nakalalis to. Kasano nga na masamag na ita? Nakandaan ka sa dagos iti nubyo? Iti syudad, kat intad mo nga dagos ti bagim, kasta? Iti sumangpet ni tatangkit na amuan naman ang nemi. Isot adadala nagpungto. Ngakakasi nga mga ugawid ni nanang manunemi takasla kayat na dangran ni tatang. E nito taliblibyan takmat da June kini girly manunemi. Mangibabain ka kamsat. Nakataltal na biyag tayo. Ori kas na kung kumatirigat no awon ti mangibabain. Mangiramraman ka manang. Asino ti amana? Asino ti amana? Tatang, apay ka saan kang sumungbat? Ni Leo, tatang. Nya. Ni Leo? Owen, nagkinaawatan kami. Naitad ko ti bagik ang kuha na ulit-ulit. Apay ka din mo yung bagagadagos? Nga dagayang relasyon nyo. Nga ti amok lang ti kinasigan nyo kita na yung kabsatan. Ngam gayam. Ay, Cesario, lakay. Anat aramidin ta. Ama mo mga talaga. Nagidya nga agama. Ngayon may dito ini. Na minsan kamlangan agama mo. Ti ama ni Leo, kat datamit nga nagkapo, itinasalsal nga lugar. Yan, nadan siguro ti gasat, hindi na pan nakigasang gasat sa Manila. Uno, dakla mo no, naikamang iti nabaknang sa nga bimaknang. Amom, nga ron ti pangtawagan tayo katakwada. Nang, adented nila yung number ti cellphone ng jakmat matawagan, madimot. Adented na nga address. Kaya niya kumati kayo yung asawan nga rita, address na, mapanak sa diyay, kani pakamo ka masigug ka, iasawa na ka, kinilayo. Tapat siya mga tanga, kayat na ka, may kamang katakwada. Tikit tinatarantadam ngamin. Abi nga, di mo la pinanunutan. Nagasaysayat, ba't isuna, iba't patag na kanuman. Pinanunot mo kumaanak. Ako rin nagbalingan na siya at ngakas lang gusto ng tagyan dito. Angim, panagkunak kita. May ka rin siguro kanak kabalasan. Mangibabain ka. Pagpiyastahan na ka ita, nagtitismusan, umamuan na. Nagtali na edak na dito balay manong nami sakla rumar no kasta nga tiyempo tinak pa nagpa-check up iti clinic ti barangay. Nagwaras ti damag manong nami nga nilagring nga manulot tawan na masikog awan ti mangi kasarken kuana. Kasalalimiday manong nami dati nga naragsak nga pamilya. Kamuta, masusuron ni nanang no kasta mapan makikaruba. Wano lumabas ka dagiti pag-uumongan dagiti agsasarita wano giinistorya. Tawang ka natin sa bali manong naming nga pag-inistoryan dano saan nga may papan kanya kada kani. Maabong pungtot met ni tatang manong naming no kasta nga makasarita na. Kapada naman nga lalaki. Nga, kasla siya klang manong namin ti aganak kabalasang iti lugar mi. Irin to adumet, dagiti kas kanya. Ngayon ko nadamat kami nga manong namin nga daydayawan dati kinaurnos ti pamilya mi, daydayawan da manong namin iti hanapulos sa panagap-apa datatang kininanang, nga awan ti mang mangang da manong namin nga maungtan nga anak. No dikat
na ulimet nga naragsak ti pamilya mi. Ngem dimteng kakasto ti napasamak manong nemi. Idudumteng ti may nga leyo nga nakakagwapo nga inayat ko nga namatek ba't nga nangayat kanyak. Yung sa dinuitan tiyan na. Sa bagay, yung ka rin naman kadingag sublit, lipasan na laing ti adal na. Lipasan na laing manong nemi ti panagadal na. Sana ko nag-enroll second sem manong nemi. Sakto lang yung nagsubli di syudad ko na no kasta may pasngay konti anak ko. Sa klaro mo pa nagpa-check up manong nemi aking gadimtengen. Iti pa nangipasngay ko iti may sa nga guwapo. Kayang ingas onay manong nemi ni Leo. Anak, ano ti kayat mo anagan ti anak mo? Junior. Lakay. Asinot may pasurot ka apelyido. Apelyido to ya. Mabalimbat lang may pasurot ka apelyido ni Leo. Tayo ang talaga ti amana. May kabil mo dito ng amana. Naman pa saan nga nagkasar. Kayan saan danto nagkasar. May pasurot ti apelyido ni Leo manong nemi tinagan ti anak ko. Ta Junior nga ron. Agsurusuro ak ng tagibi manong nemi sinusuruan nak ni nanang siyempre. Nakaupubing kaunay nga nagkanak-anak ko. Di kaya di maragsakan ng tanda po ko yun. Bakit maragsakan kami matkad di Nakarod kat da ito, tinsagot niya po Diyos ka da tayo. Nang? Hadang amtong hatakin ni Leo, tagasawa. No, da kayo tinaikari, da kayo. Ano nga amin ti panagrik namin ti bagim? Iti pamatim, ano nga amin dagparparik na kengka? Dakal ti pamatik lang itong palin Leo iti Karina. Basta ituloy ko tagbasa. Ay, wala nak. Walimon to nga bati dito ni Junior. Tagsubli ka di syudad. Ang emsamon nga ulitin tagsikog. Ulitin to lang tagsikog no kasawa kayo itong kinileo. Uno saan, no, danton sa asawam. Nagsubliak nga ro dito syudad, manong name itap na ituloy ko tagbasa. Sa nga maliklikan, manong name nga do, di kita agar-aram kanya. May sa katakwatan ni Richard Manunemi. Ay, lagring. Ay, Richard, kamusta? Kastoy? Ako sa baling aramidag, no, di may pasnak pa nagbasak. Kahit ko tagbaling nga maestra di lugar mi. Kahit ka. Kahit ko matagbaling nga maestro. Ito dapat pala tit kurso eh. Ito, kano nga klonen na? Maminsanak lang kaya't. Apay, adan inayat mo? Adan nilidam nga napalabas ko eh. Ito tawon ko nga 17 o 18? 17. Adan anak ko. Oh, simple. Man, di ka mamati. Umay ka jabalay, so nang nasilsil. Tap-tapat siya. Kasi nadaan ka di boyfriend, hindi ada ka di high school. Nadaan ka di boyfriend, hindi summer. Kalpas ka nagraduar ka di high school. May isa lang ang bulan. Pagbiit, api ka saan nakaikasar? Awan ni sunan. Ni aniniwan sa akong nga makita. Ken, Jack matawagan. At intend na kanya ka-address na sa di Manila, ang imapi ko mamapanak. Baka numapanak at baga ng tubig saan na kama mo. Uno saan na kapastrigan ito eh. Unag lang tinaladan tinabit na sa balay da. Baknang da? Naganak ka balansa nga ron.
Nakasagana kumawat ti kinapod no. Tinapod no nga ay gayat. Awan patig tinaglabas. Kanta man. Diyan mo tagkanta. Manong Nemi, dating tingitingik tiriknak. Nagbalimbat ka na patag kanya ni Richard. Nada problema, isot alistro nga sitgak, nakasagana mat na tumulong kanya. Nada problema, hindi pa nagbasak. Tunggal, malpas ti semestre, manong Nemi ang bakasyonak, kita kompleto mat nga itad datatang ganan, hindi ka sa pula. Di matanunan manong Nemi, ti mo nang atawan ni Junior, kanisumaten ti manakabunyag na alakit tagsagana kami matang. Marte kami ti duwa nga baboy manong Nemi, adumat dagiti imay, nakipabunyag, kinakipakasangay. Managsid ka ni Richard, nag-aarap kanya kiti syudad, manong Nemi, adu pa dagiti mangpaspasyer kanyak dito balay no daak. Ada tay balong, ada mambalin na, tanalawat dagana, dakal balay da. Ngem, sarado ti pusok manong. Tamang na maakti ka rin ni Leo ngagsublinto. Kunana idi, nagpasan na lang ti panagadal na. Tuwang katawanin, nagraduar ko maitan. Numanin tawagak manin ti cellphone number ng batin na madi. Tang, anak ka dito ko na ti ama ni Leo idi. Hanay bagang nga padasin na numanin tagsubli nga sumarungkar. Duwang katawanin na palabas ha. Basta nagawin dan. Di namat imbaga, ang sublidan to ba eh. Tapay. Tawan. Yung karina idin no makapagturpusan ka. Nagsubli. Baka nakapagturpos lagi ditan. Kata orayam ano talaga ng karina orayam. Kat no talaga nga kaya tinay karina kayo. Nga magraduarak matlayangan manon Nemi ni aniniwan kat awampay tinakitak nga niniwan ni Lay. Naragsakak nga saan manon Nemi dumulyak itim tablado nga kaduwak ni tatang. Nawatid diplomak manon Nemi dinetang parang graduar ko. Kaya dito nakakita, tiragsak, danalang kinitatang, kastamat na diri kakamsat ko. Nung mabit din naggraduar ni June, manong namin di high school, urayan na kano pa lang makapaggraduarak, kan makapagtrabaho, akan tumatin sa tumublat ng college. Tapos nga magtultulong ni June, manong namin, kakamsat ko, kinitatang nitalong kan bangkang. Babayan ti kapet ni tatang kini kapitan, ngay masadagda kini mayor, iti ili mi manon nemi, kaputad na bakante, iti elementary school, iti mismo nga barangay mi. Nakastreka ka mangisuro manon nemi. When? Makaayaw nga talaga, ti anak ko manon nemi, tanalaeng nga sumao, gupat tumatan nga tawa ni Suna. Ayaw nga bing gunada manong Nemi ta talagang bibo. Asawa ka no putot ka no ti mistiso. Tanapo daw ngay, kaskapo daw ni Leo. Salsalod-soda naman tayo manong Nemi nusunat amana imbagamit kang kuha ng adad yung Manila, danda rin nagawid. Nga madumat na kitipada ng ubing manong Nemi nga sutil ng mga imbaga nga bastardo isuna. Nagsangsangit no ka manong Nemi nga umay kanya. Tapos tangandak dito balay na akong klase. Ay, anak, bagbagad na nga, bastardo ak ano. Sagay ka nga nagkasar kini papang ni tatay. Hamupatpat siya anak. Ngayon ka nga gawin dito ni tatay. Tandanin. Kasano ti kabayag ti dandanin? Basta dandanin. Hanga mabayagan, dandanin nga ro din. Yung maganda pa nga. Di na kano. Sana tayo nga pag ano ni tatay ko. Tabak nang da. Nakurapay tayo. Ate ka nakurapay anak. Tamaestra akman.
Magman kanuta, makabag mangisuro ka kat, disgrasyada ka kano, ang kaano mabalin nga, mangisuro ti disgrasyada nga maestra. Saka pati ka na kita na. Sutil na lang di kita. Basta ti aramide manak. Ha? Idaw-dawat mo kay ni Jesus, ni Lord, nga dandanin ang gawid ni tatay mo. Ha? Basta dandanin ang gawid Oo, dandanin. Asidekin. Si mo blat manong name ni June nga pan sa syudad tapos nga sta nagbasa iti kurso na kano nga engineering. Sang kumakayat manong name iti tatang kininanang magastos. Emsak tinagkunaw manong name damit sweldo sa nagagatbat ka nagtutuloy na tatang kininanang masikaso ti bangkag kintalon. Aging ga manong name nga ti may sang aldaw bayat ang mga sursuro May ni tatang manon nemi. Tang? Apay? Ang mabalim mo ka din panawan. Ti klasem. Saan nga mabalintang? Apay, wala ka dandanin Excited ak laon nga ron may mga ipadamag kang ka. Ti anya? Sige. Ituloy mo korte bang isuro. Taurayan ka laingin. Nanitatang muna kay lantan. Asa tigman na lang di balay. Sige ka ron. Tatang man, di dada pala imbaghamot nun iti. Ano nga tatranta na? No, the emergency ko mga napasamak ka ni June. Di na pa imbaga nga dagos. Ngam samad nga madanagan ni tatang na dit maragsakan. Manong name malmalbasen di a klase agor ornusen na kito bing manong name iti things da. When? Irita, masirpat ko. Da nakapimpintas nga lugan manong name nga nagsarding ti sangot eskwela. Simbrang peke diti compound. Di makitak manong nemi. Sino dimsahag? Ni nanang? Apay, sino? Si Maron nga dimsahag? Ni Girlie. Si Maron nga dimsahag manong nemi ti ayan ti driver seat. Ni Leo. Ni Leo manong nemi nga kadwa nga dimsahag ni Junior. Kibinan natin ako. Adan ni Leo. Kinunkunak manon nemi kita anak na kita. Ubing ko. Ala ni ma'am. Nagbagtitsan ni ma'am. Kunan. Sino nga Leo? Bagbagayo ma'am. Ha? Ako tao dito. Kitain nyo ma'am. Agar arapapa ka dilahin? Lani ma'am, agar arapapa. Arapap ko lagayam. Maka arapap ko pati ito yung ni tatang. Doon sa matandagas ka napasamak manong nemi jabalay. Nagdardaras akong nga nagawid manong nemi. Ili adayo akpay, amu ko na sa dun ayan ti sango ti balay, nakitak ti kotse. Nagisot nakita kita nga simbre kiti eskwela. Agar arapahapak ka di manin. Hanyamat din. Gabutin na labas unay nga parang gagar ko ngagsublin ni Leo. Tila damat ni mas pasama kanya tagar arapahapak. Ngayon sana kung nga garara manong nemi. Di mabatog ko di balay, at ako di sa tikot sa manong nemi, iti arobayan, sangot di balay, manong nemi, makikita ko niya, Junior, nga nakasasalita na, kaayam na nga ni Leo. Di makikita dak, si mabat da kiti agama manong nemi, naging narakop kami kini Leo. Lagring, Leo,
Agar arapahapag ka di. Agtagtagin na pagkadilaing. Saan ka agtagtagin na? Nagpepesos din paspasama. Tapos mamati ka. Irik na ti iliw. Dagiti bibig ko ken ka. Kinuna naman nung name namalan na dagiti lips ko. Tinapahon. Nakabayatan dito man nung name nga story di pa nagpalpalakpak ti anak mo. Ore da tatang gininanang graman ka ni girly. Tawan ni John tadi di syudad manong. Story mati palakpak na. Ada kami nito nagtibalay man nung name idagsangit akmaten. Napagsangit ka. Apay ita ka lang. Apay ita ka laeng. Apay hindi ka nagsubli kalpasan dito ang tawen. Kasi ting karimidi. Sana ka na kumay. Gabuti din na makapagturpusak. Nag-review at nag-take active board. Inore ko nalpas. Resulta ti board. Nakaruwarak. Saan nakmatapalubusan da papagay ni mama. No jak asikaswan. No umuna. Iti negosyo. Ngayon kabuta. Adamot ti kapsat ko. Ngayon ti makamo. Pinarupusan ako nga meditoy. Kahit mong sawin, dito'y kang nagnahed, dito'y ako nagnahed. Kahit ko tagbiyag, akastoy gagangi lang. Diyak kayat, itagsubli, nga agtog na may sanga na baknang. Ngayon kayat ko, mas plano, gumatang at tidagad to'y, gumatang tadaga, mangiparagdar damit lang ti, napintas ka balay. O damat la aircon na? Ada, tanong kalas ba aircon? Takas pagarigan ta sa angan na press, na pari-air ti angin. Ada doon tigigod daway nga, tigiti presko, nga angin, santo nga baling nga presko. Dumteng doon daway, nga dya karayan, nga na-press, baka magaburan, basit doon tinanong na. Iso ka sa pula matlayang, iti pa nangasagana ti masakbayan. Kahit mo sa huwin, panawam dyo Manila, tadi mo kahit agbaling nga baknang, mangiparakdar kat bakalabalay dito, baknang gamit lang nga. Baknang nga agnaedak dito, nasilsil, sa angat ti syudad. Pulyo tud sa dya. Leo? Napadasa mo, tinagnaed akas na panglaw, iti makabulan, di ba? Digat badasak tumatentig tignay, ka nagbiag nga may samak nan. Gagangay abak nan. Baknang adda ti away. Ayun kahit ko ti gagangay. Do kahit mo ti gagangay, ti pagbalinam ng gagangay lang, ti dakkal abalay. Awang kasabot latag tignay, iti na karwamam. Nga magnaid ka tinapintas ka balay. Dito'y kami ilimi, manunay nga nagkalay sa ti simbahan iti ilimi. Imatandar siyempre, di kinakanak ken kuwana, kan nagati kakapsat na manunay mi, aduda ng imay. Numampay iti ilimi, manunay mi, iti nagkasaran mi. Ito may lang barangay mi ati, nakaangayan ti reception, manunay mi, nakaado, nakalawlawa. Bumangarangay, may daami, nagraman ti kabangi, bang barangay, nagbalimpay nga, ninong mi ti mayor, manunay mi ti ilimi, kadadupet inmay nga taga-sentro. As in, manunay mi, nga kalay sa, iti nakurapay ken baknang. Nakunada, tas ito'y palaan ti naangay nga kalay sa, nga kaaduan ti tao. Ken kaaduan ti makan, kagarbuan, nakarkaro pa yung agkasarang hawayano ko na daman. Una. Dagiti bang uyaw kanyak idi nga naganak abalasa nga diskrasya daman ng name. So damat ten tumasadag mga baga, ay na nagkasat ka, maestra lagring. Nakaroon na lang arudan man ng name, di makita da, iti malmalpasin nga balay. Iti asidagmat lang ti balay mi manong family house mi, ta ginatang mi manong name mi dayta, analawa, nga lute, tagop upa kamla idi.
Samsalod so din idi manong name ni Leo no kasano tagbiag ana panglaw. Napadas na reta ito yung nagtimakabulan kabayatan met manong naming intukit na tibini idi saklot ko nga ni Leo Jr. Wen, sinalsod ko mat idi kayong kuwanan no kasano tagbiag abak nang. Naitakit masungmbatanen. Mako na manong name abak nang kami tadakkel ti balay mo. Nangipasidek manong name ti asawak ti negosyo na bukod iti siyudad a kabisera ti lugar mi. No pay adayo manong name ti lugar mi ngem tunggal rabi nga makasangpet dito balay mani po ti siyudad. Nagradwar maten manong name ni Jun ngabsat ko iti kurso ng engineering. Kit babayan ti tulong mga kasawa da kami tinagtulong kini Grace iti kurso ng accountancy. Nadaan kami ti lima nga anak ni Leo manong name. Ni Junior ti inauna sa puro babaen di kiti adina. Adamat ang bukod nga pamilya da John manong name kini Grace o ni Curly kat napitnasmet ti kasasaan da na ikamang ni Girly ti sentro. Edin to ni John manong name kat tagatubit lugar mi iti nagbaling asawa na. Adamat ang bukod da nga balay iti lang mismo nga barangay mi. Iti family house mi manong name as dagmatlaeng sulmadla ti pagiganan da tatang kininanak da kayat kapanawan. Ngarita, iti pa kay aywanan da kadag iti bawasit pa nga daduma nga anak mi. Dahito yung manong nemi iti pakasalitak. Nariingak, tinapanglaw nga kasasahad. Ngaita, makuna, nga napadasak mat napadpadasak, iti biyag ti may sabak nang. Baknang nga nagkapu iti baba, nga mukatalyawan ti nagkapuak. Tadi iti lugar mi manong nemi dakam lang ti kastoy nga simbayati biyag na ket nagasagana kami mat nga gasawa nga tumulong kadag iti kabaranggayan mi kadag kasapulan iti tulong. Dito nga ron ti pagkasalita kadag manak unay manong ti anos mo nga nangurnos kalpasan minsan ko ken kati ti Italiana. Kanang manak unay ti anos mo nang ibasa ket sapi kumat at damat na ibating kaandal liwliwaken pagsarimingan ti biyag kadag iti pada kadim more power to your program. And God bless. Tuwing nga rin nga pagayam mo, lagring.